Hello, good morning everyone. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng mga shortcut commands sa AutoCAD. So guys, i-open ko muna ang AutoCAD software. Okay, start drawing. So ngayon, try ko muna i-change yung setting. Ngayon, ano nga ba ang mga shortcut commands sa AutoCAD? So, ang first na shortcut command na iano ko sa inyo is circle. So, ano bang command sa circle? So, kadalasan ang ginagamit natin is from home. From home. I-click lang natin tong circle. Tapos, drag na natin to. Tapos, click lang yung diameter. Tapos, let's say 25. So, yan yung 25 diameter. Yan. 25 dia siya. So, aside dito, meron tayong shortcut command na ginagamit para mas mapapabilis natin ang paggagawa. So, sa circle, ang shortcut command is type C. Okay, then and C. Okay, just wait. Okay, type command C. Then, drag the mouse. Then, kung mapapansin nyo, may diameter. So, click D as diameter. Then, 25. So, check natin yung dimension niya. Kung mapapansin nyo, is same lang siya. So, yan yung shortcut command for circle. So, ngayon, ano naman ang shortcut command para sa rectangle? Type REC for rectangle. Then, space. Click space. Press space. Then, drag the mouse. Okay, kung makita nyo, rectangle specify other corner points or area, dimension, rotation. So, type D for dimensions. And, let's say, gagawin natin is 150 by 100. Okay, type 150, then enter, then 100. Okay, so to check the dimension,
ito lang, point to point, 150, and 100. So, exact. Okay? Rectangle. Fillet. Paano nga ba gumamit ng fillet? Kung rectangle na, let's say, 500 by 250. Okay? So, ganyan. Let's say may rectangle ka na 500 by 250. So, ang paggamit ng fillet is type F for fillet. Then, kung gusto nyo radius, click R for radius. Type R for radius. Then, specify fillet radius. Let's say, ang radius niya is 10. Okay? 10. Then, enter. Click point to point. Click line. First line and second line. Then, enter. Click again the first line and second line. Okay? So, mapapansin nyo yan. To make sure, to double check the dimension of the radius. Ayan. Click lang tong point na to, radius na to. Ayan. So, eksakto. 10 mm. So, ano pa ba? Fillet, so trim. Lagi nyo i-apply itong mga command na to para mas madali nyo matatandaan. So, let's say may rectangle ka na 1000 by 500 ang size. Okay? Ganyan. Ngayon, ay gusto nyo gawing 700 yung length nya. Let's say 700 or kahit okay, let's say gusto nyo gawing 700. So 700. Okay. So gusto nyo gawing 700 itong instead of 1000 gusto nyo gawing 700. So kasi ito is 700. Tapos ito naman is 1000. Okay? So para gawin nyo siyang 700, so kailangan nyo gumamit ng command na trim. So ano ba ang shortcut command na trim? So simple lang. Type TR. Okay? Then enter the space bar. Then click this line. Okay, highlight the line, then space bar again, then click this, highlight this part. Okay, yun yung dimension kung eksakto. Okay, so ganyan yung trim. Command ng polyline. Ang polyline naman is like, for example, gagawa kayo ng hexagonal shape. Let's say may daya kayo na 1000. Okay? So may 1000 kayo na daya. So ang gagawin nyo is gagawa kayo ng hexagonal na ang outer size nya is 1000. So type nyo lang tong okay, type POL for polyline. Okay, then space bar again. Then kung makita nyo may polyline, enter number of sides 4. So type 6 for hexagonal. Okay, so diba ang hexagon is may 6. Ang hexagon ay may 6 sides. So type 6. Then specify center of a polygon or edge. So ito yung pinaka center ng circle. Click nyo lang to. Then may makikita kayo dito sa na circumscribe about circle. I for inside, and or kung gusto nyo yung outside, okay, type I for inside kasi sa loob naman yung hexagon nyo. Okay, then i-click nyo lang dito sa may quadrant. Okay,
Ngayon, okay na yan. So, mapapansin nyo may hexagon ka na eksaktong 1,000 yung outer line nya, outer dimension. So, ganyan lang. Napakadali. Ano pa ba? Ano pa mga shortcut commands? So, offset. Ano bang komandang offset? Let's say may 1,000 ka ulit na circle. D 1,000. Let's say may 1,000 ka na. Let's say may circle ka. Okay? Tapos i-offset mo siya ang distance niya sa bawat circle is, let's say 50 or let's say 20. Okay? So, ano ba ang komandang offset? Kundi ito. So, ang komandang offset ay ito. So, type O for offset. Okay? Then space, let's say offset. Then specify a distance. Let's say lagay ka ng value and distance. Let's say 20. Okay? Gusto mong gawin siyang 20 ang distansya ng sa bawat circle, center to center. So click the circle. Okay? Kung gusto niya, okay, ganyan. So para ma-check natin kung eksakto nga ba na 20 yung kanyang pagka-offset. So ayan, 20. Ano pa ba? Array. AR. Okay. Select the part na gusto nyong i-array. Then space. Type polar. Type. Okay. Since given na yung polar, space click space bar na lang since given na yung polar. Okay? Then ayan, visible yung center ng circle. Okay? Click nyo lang to. Okay? So mapapansin nyo ilan ba to? 6 ano siya? 6 parts. So kung gusto niyo baguhin at gagawin yung siyam, click nyo lang tong items. Then palitan nyo ng value. Gawin yung 9. Okay? 9 then space bar. So sa mga hindi pa sa mga gustong matutong mag-AutoCAD at nagsisimula pa lamang na wala pang ganong background, or yung sa mga nag-AutoCAD na hindi pa nila alam yung mga shortcut command. So please guys, visit my channel at marami kayong matutunan sa channel na ito kasi it's more on educational tutorials, designing, okay, kung paano natin mapapadali yung ating ginagawa. So hope you enjoy and keep watching, and please don't forget to like, subscribe, and please hit the notification bell na makikita nyo sa baba para lagi kayong updated sa mga channel, para lagi kayong updated sa mga future tutorials ko. So thank you and God bless.